Ah, ano? Ano? Mata. Maiwan pa ba yun? Kabalo ko ba? Mga ano? Diyo? Wait, kaya kaya naman na yun naman. Ah, ito na yun. Pagkama lang yung mga nakabalo. Kung ko ang sinunod, then nakagawa, then nakagawa. Okay? Yan, hindi na tumabi. Bago.
Minalibot mo na lang. Pinakaginawa. Itarap ko na.
Well, Bobo.
Kapit sa na? Nakakalit sa kalaw mo.
Ay, pero yun, ano, alas dos na umakalit ko. Alas dos eh.
Marriage po, ikot ka mo, pinarap sa pangalan sa ng narap mo kasi iba, ano, ibang po yung mga ahon. Kaya natanda ba? Yun na.
Kasi ako, no! Sinaya. Lugod ba? Hindi ako. Lugod ba? Aga, hindi ba ano, wala? Ano sa mga ulit sa kanila? Binili ko na kahit ang skills kayo ito. Nag-view ko. Uy, kuya na yun. Uy, kuya na yun. Labo. Action! Ba. Sige. Wala. Wala. Ito. Wala na kung kahit pangalan ko. Buwag yung pating ko. Ate. Ano ka? Sa
Puta, yung medyo ko na
Kaya pagkabisa, bagay tampo naman.
Next na, sige. Let's go. Siguro na buko. Let's go. Hindi pa, di pa ako digdibilo. Alaman, alaman. Ito manangay po sa liyo mga po. Hindi mo na ba? Sinagadan pa sa may sipon. Di pa ako digdibilo. Anak mo, ano? Ito yung cool. Subol, nakapi ko noon. Anak ko, ano na kaya? Ano sa ibang page? Isko man boy. Di ba ba natin gipin? Ako yung gipin. Wala sabi ko sa'yo kung kumalaban mo sa bago ako na kailan na ako. Yan, gano'n. Oh boy, si Jay, bilis mo boy. May sniper ako dito na. Hindi na hindi ka pabayaran ko. Ang aking katawan din sa kabul.
Eh, store, boy. Ito ba ulit parang ako, no? Store. Store. Di ba nagkikilo para buwan? Maging na ako. Banana, banana. Say, say. Hey. Eh, hindi ko lang nakakasyo. Ulo sa 8. Ah, Kasi kayo nagbigay. Kaya ko, kasi mo na kayo. uh! Boy. Boy. Ibalik na. Sa na-Disney, pwede. Ah, gunagan mo na sa ganito. Gunagan mo na siya. Mata ko na lang ako. So, ano? Daraw sa iko. Nice job! Sa ipangat, nagadas. Buka na lang. Tulog, lugi. Magiliban sa A. Magiliban sa A. Sino? Apay! Tulog! Wait, tabi, tabi! Uy! At nagulog. Dari na boy, yun ang bukas ng boy. Yung gusto na kanya para kayo, ano, TV, Pinaka-best game. Start na.
ako na naman ne. Visit ne. Saka, huwag na talaga kayo na sa suba mo. Sinasiro ang paglipat. Hindi na. Makakapunta na. Hindi ako natulpan ko. Yan sa cellphone. Alis na ba si Pierre? Alis na ba si Tumas sa likod mo! Yan! Hindi mo mateo. Kuya na ako, tama ka. Yan, ano, boss, like to... Hindi ka magtatalo, patalo pa. Score daw! Score daw! Score! Nabawasan mo? Yung... Naka-score ka? Solo? Nakasunod ba? Ako lang ng hit siya to. Lagon pa! Layo na!
Ano man na sabihin ng window? Nagdeto ano? Maribo ko, hindi man nagkakawa. So ba? Maribo ko, sige. Bakit na o? Naulong yun. Bakit yun? Ako ang mo sabi ko na yun. Lawan na naman saklan. Gawin lang mo. Kasi po ko sa may ibog. Parang hindi. Boy, sa mo yan. Para buko. Hello, hello. Oo. Pagtahan mo. May natatawa ko. Gusto daw. Kaya gusto, tama ko. Seribo. Nagkakato lang ako kung manangarap. Dapat tipid.
Manya ka? Yan! Sabagdan! Ikaw na daw. Dapat mo nang nagao. Tama. Totoo. Yun. Dapat mo nang dapat mo nang malaman. Ano ka ba yung jaga-jaga ko ito niya? Sige, ano ko ba? Bubukayin. Yan eh. Hindi ko pa to. Skurdaw! Skurdaw! Pariyot! Yan ang pariyot! Kaya naman yung pay na natin. Pariyot na daw ang abo. Skurdaw! Skurdaw! Ito yung bang ni Kuya. Ang buwan. Malangit ang gayaan! Bak na ay Jane. Ay buhay pa. Buhay pa.
Uy, parating po. Hindi mo pa kasi uday nag-aali. Say goodbye. Saan is para balita? Saan po? Chuk-chuk! Na-open po na siya sana. Muna daw na. Kaya, ilang months yan sa kuya. Makikita na naman kaya dito. Qualifikas dito. Hindi ko alam kung ano. Hindi na kayang bawat. Mahal po kung sa dahil nagkakawat, palit na kaligdi. Pinipitin pa kaya ang bubo. Kasi may mag-snake yan.
eh. Ikaw naman yun. Alayban! Kailan ba ako sa'yo? Balik kayo, mag-snake kayo. Kailangan na, kailangan. Nice one! Ang shit. Ako dyan. Ang sarap. Alas, ang shit. Ito mistake ka na kanday mag. Wala nila, bili ko. Eh! So, wala ka pinipili ka. Nakagana ng biray. Hey! Love, love. Ako naman! Hinali ko na. Hinali ka lang ka, oh.
Sino naman sa buhay ko? Ano na? No. Pag ako ano? Ready na. Sabi sa nagkukulang sa akin, wala po, lumalaban. Lumalaban. Nadawag pa ka mo! Nadawag pa sa mo? Nadawag sa tumila pa sa tanong. Kamali. Ako po ba? Lalo ka sa lakit, ay ako ng balakit. Yawan sa mo na! Yawan sa ito ko! Nakita pa man? Ano? Di pa na! Alam mo ako.
Isa po. Ito na ako ang kuya ko. Ano? Mayroon ka mo? Dapat malawak. Bakit? Malawak? Malawak? Ikaw ka talaga. Sakay ba kayo? Hindi, malawak. Sige. Nata siya, ano mo ito? Wala ba? Nakatapos ko siya. Bakit ka? Duman din sa may isang kutis. Iba na, ano kaya nakatapos ko. Wala mo ba kasi kuwan sa mga ito, sniper! Narapatan! Money! No! Atod na nga ni! Scam! Paglabat na kami. Kasi sabi ng itin, lagat mo ng mga recruiters. I say no, not
Common. Ano, wala pa ba? Ano ba na? Lalabog, lalabog, lalabog. Dapat yan sa meat. Wala! Kukulay bilog sa ang ano? Ang nagbunga? Maski ano? Maski gulay? Gulay. Yan, ang dami eh. Nata! Ano na ba ang dami? Yan, ang lindog. Ako na ng gana.
So, nagturugo na. Bawas. Tanga, tanga nga, lagi ka man, tanga ka talaga nga. School daw ka mo. Ba't hindi ka po galing sa kapuna? School daw yan. School. Maliit talaga. Init na magaganto niya. Kau pakita ba o dua ba ako wala na pa. Ano wala ng info? No. Sana all. Bobo. Ito ang pagaling. Sabi na. Huwag na. Nakita ko ang race. Ay, malalim. Ito na. Nagalit. Info plate. School daw kayo. Mari ko mo kaya yun. Yo, Huwag na naman. Sir, para busy.
Ako nga parang lang. Mare, penis mo ito kung nasa na. Yun. Down, talit! Wait! Ako to. Alalo. Pangatawan ako na bayaw. Masamay din ang magsarap. Mapatuloy. Zero. Bayang, kaso, susunod video. Makuha, bayawas, bayawas. Hindi mo lang kung ano kasi may bayawas. Ako nga ito. Yeah, pasiring. Sa ano? Sa A! Pasiring sa C4! Sa ano? Ikaw na! Oo, kasubago pa nga, Kelly! Kasubagong ka na ba? Oo! Kasi kumakayo sa lahat ng mga video. Pagod pala na ako ngayon kung ganda ko sa ganda ko sa akin. Sige, tama. Mukhang grenade. Mukhang grenade. Yan, bawat punahan niyo. Wah. Ah, bawas ako. Wala pala na ano ko alam mo. Ano pala hindi na nakapir? Nag-out ako sa 4. Nag-out ko sa 4, nagkaroon na ako. Ayun. Pero may ako dito siguro. Ayun, ilang punta. Naka na nga ito ako. Out ko. Tututang ko. Ay, no. Uy, nakuha ako ng bato. Yan ang nakuha ko.
Kaya ko yan. Kaya ko yan. Tumulong pa yun sa sarot. Ako kumain pero bawal. Ano, naman pati may ako kayo. Nakabangotan. Ano ko naman ito? Ikaw lang. Hindi na. Alam ko kayo po. Oo. Oh, hindi yun. Ano yan? Ano yan? Ano ba? Yung Tawa. uy, ano ka ba dito, Juan? Wait mo. Ata! Tawa. Dumi ko makanap. Paumbasa. Ano ba? Yeah. Stop mo kami. Baka na kayo. Wala po po. Yung pwede mo ay ano po ka po diyan? Ayam. Yung ang ayam mo. Ayam. Ang ibang ano po ba?
mukbang. Pero, mukbang. Nagmumukbang. Papaya. Iboy lang mo. Nagmumukbang. Yung, Papaya. yung lolo. Ano yung parang kailan. Yung kailan. First na. Philippines. Ako sinasabi. Lupos. Patal. Ang mura. Mami ko bayaran sana po. Yan. Yan. O, sige, na-join ko. Na-join. Kanta ka plastic. Ano yung mga sige ito? Ganyan mo. Ini yang penuh kita ada.
Kamay ng hayop. Ito, nagsipit ng bitaw mo.
Ako ba? Sa ako, hindi ka. Gambo lang. Ito ka mo dyan, Ron? Di ba magaling ka? Sino? Wala na. Salamat. Ano yung iba na naman ko lang? Oh, ito mo ganyan. DJ. Hindi ko ko lang. Hey, pasok direct. Parehas din ba? Ako lang ako. Wala akong ako lang ako din sa dikit. Ako, hindi ako loko, nagpapensyo, akong nagsaboy, dahil sa inyo, ako ay, din ako dito mo ang bayaw, bayaw ka, ako lang ako, ulit, Alam mo, amo ni kuya na kapagkaramaw. that's mo, ang dapat ko sila, yun na ako dito sila, Nakawat, praise. mga talit ko, Ika-repair kaya kayo. Nagulat na dito. ano ko yung sinabi ni Grade? Funny.
Nakakaluwi. Ano? Ano? Wait na ba nito? Minsan panggap ko nga. Ako, well, ininutan mo din din sa mga student ang doa. Ito ba alba? Ay, di pa ba? Kaya was. Ako po tanga.
Mas pila ka, Blake? Dahil manalo, meeting, Kita sa lokado ng mga, ay kung handa agad sa kita ng dapat kumanda ng sila. Ano oras na? Kaya oras sa bed? 11:22. 36? 26. Wala pa naman, di mo na.
It's me in my phone.
Ang abot mo dito, mapatik at abudukan sa entry nyo ang abot. Sabi niya pa ba, kasi ano ba, magkakakan ako bulay na mga
Gotta go.
Mabenta to. Okay na naman, kuya. Hindi mo lang. Ano mo, project mo? Ano na yan? Jay, katumago ka ba? 20 ko na inilibre ko tayo mo. Kailan ko yung banting ko? O, 15. Para Unsay? Ayan naman yan. natatarama ka? Ano ako? Kasi na yan. Book, book. Book. Magano ka? Okay, wait na. Rock match? Yeah. Taro pa, taro pa. Taro pa. Tapos si Arthur, ito, nag-iinap pa pa ako. Magsakan. Alangan. Yan. Wala sila. Ito, dami na ng dami na rin. Yan, siguro. Ayun. Baka wala na yung Uy! Ito sabi ko mansay mo. Nalagyan ko siya sa pina. Si Gino Miranda. Gino. Okay, Yo. wala. Gino. Mapupunta si DJ. Yo. Yo. Okay din mo. Si Dixie na lang. Wala doon. Ako, ginamap ko kabila ko. Ano man na? Tapos ka? Ay. Dahil ako ginamap. Bawal po. Ay, bawal pa. Bawal ka pa na ano. Bawal po. Equal 3. Eh, zero. Equal 5. Yo. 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 Yo.
Oh! Nawan. Oh, ano ro? Ha? Diba? Oh, yan ako. Oh, yan ako. Ay, kat na si Ate Tina. Sabi, ano na daw? Ano daw ang oras Ano matutunan ba ka? kasi? Hindi pa si Jinway na mayroon pa. Naka. Para hindi makalit. Yung. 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 Hindi na yung. Yung. Hindi na yung. Ano ba ano mo? Oh, In-engage yung love. Ayan. Sige, pwede mo. Sabi ka. Naka. Hindi. Ano ba ano? Kakamasarap nilang ulang. Ito yun naman mo ko. Kakamata nilang Magkano na kasi nabasa? Ilang maya pa ba? Hindi ka totoo? Sige lang, maya lang. Gamit ng ilo. Nakalagayan ko. At ako kakaubo, hindi naman hirupot ang mga kinuubo na ang ano mo dito. Tutaw ina. Eh, ginipinan? Kaya, anak. Sige. Tahalsikan. Wag magkasal ka. Hindi pa natutulo-alo yung pwede. Ano yun? Ang Okay, kita mo po. matamaan ay yung, Ako mo kalinig ko. yung, Ah, yung, tingay dahil turumbi yan. Yung, go ka mo pagkit. yung, Ay, hindi ako tara. Ay, yung pigang ko ka na. yung, Ako kagato, ako na. hindi sa akin ibabalik mo. Ay, tara mo nga din. Ano ba yan? Tara ako. Hindi mo na ilang. Nakala na nga ito. Ako. Ay, yadi, ito ako dyan. Kaya mo yan ang buhay. Ang tingin ko. Mga wala hinihingan ako. Kamo, di ba masama? Ano na po, tingin?
Naligo ko na naman yun ah. Nalibugan. Lugyan kayo. Nag-atras ka, Bo? Ayun. Ano, dito, mo? Nalibuganan. Nalibugan. Sige pa nga yung natawag siya. Ano ba na po? Itik so ayo. Diba, ano ka po? Yung i-rustic ka eh. Oo. Tiktik ka ni ano, QA, spam. Inipili ko yan. Well, buko ka. Sigat mo po. Agrito ako ka na, Chris. Ako nag-imitate ka nga. Tapos still sa mga mag-move. Kaya dapat nung pinakaitaas. Alin ka kaya mag-video practicum ko. F11 mo. F11 na. Ayan, na ano ko. Ay, galat. Sa likod ko, ano eh. Ang ganda ng sarap pala. T-shirt na pati. Sabay, quick. Hindi ako na daw. Parang sa mga kalaban, hindi mo na narinig. Wala. Bakit yun? Nag-muntik ko po? Ano kung ako? Pagkakamatay. Oh, baka nalagyan. Pagkakamatanaw. Makamutanaw nito. Nakalagay ko. Ako ulit ako ngayon sa loob ng malaking bato daw ko makuha. Sinabok mo na. Mga mamak na. Nangamahal na buto. Mga mahal na buto. Wala. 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 Ano ba yung page natin? Nabubuan. Nabubuan ito na yung nabubuan dyan sa ulo. Ulo. Oh! Ulo. Baby lang mo. Hey. Hey. Carrero! Dede, rumah, rumah, oh. Tantang itu, ini mau tumpang kok, ini mau. Itu cabut tuh, ada pun. Aku bilang
Laro pa! Darat gold pa yan na tabi ni Buwang Agyo. Raymond, huli man ka ng taro. Nakagray pa sa kauba. At isa ko sinubi ka dahil. Wow! Ako rin. Ikaw ang sana. Dahil nakalit yung buko. Ano malakuan ka? Sabi mo nga, kasi yung kirestin. At ano niya ako, Leo, napunta ka, makinig ka sa dito. Parang talaga ka. Ay. Si ano pa ba? Running man. Ikikik si ano? Ikikik ka kayo na doon. Oy! Salamat po. Asleep? Ulit na po, kung hindi ka niya, bibigyan ko na. Pawabansit ko na lang kung hindi mo kumakaw. Alamok ba ko na yung book? Sa ano, handa ka mo? Ano? Naknatsta ka mo? Oh. Malamig sa doon yung mga Nakukulay ko ng ano dito. Ganyan ka. wala naman. Sana na ako natin, ito. Aray. Shop! Tigde. Ay, nabuk! Nabuk! Sige ka dyan, may labakan. Shop! Shop nga, hindi ka na tao. Shop! Pwede sinagat? Aray, sila, kaya. Sinagat ako. Nabuk, ano kita? What? Dapat kalikod na siya. So, yun. Huwag ka mag-call. Kasi gulgul ko ako sana. Ano tama niya naging gulgul? Hindi ko, 35, dali! Book 35! Call! Parang, pwede na lamang. Hindi ka, tama. Ano yan? Oh, ano na? May nag-lift na saro! Paligid mo ka 29. Hindi o, sana. 50. Oh, yan 50 29. sana. Black Widow. Ano? 50. Black Widow. Ano parang mo? Sarap sa ako. Maksima ng Oh! Oh! Uyo mo na yun.
Really? Kulay namin violet, kulay blue. Kulay ka sa akin. Kulay ka sa akin. Sana sa ano ba? Utang ulat mo. Nalikod! Sabi kayo ng likod. Sila na pagkaan, sino ma? Sila na yan, Matandang gratis. sino? Sasabihin pa mo? Kasi ito, lugi. Lip, smiling. Ay, lahat mo naman. Likod! Ah! Wala na, wala. Face na siya, no? Uling siya. Luwag mo ako. Wala pa sa mga maraming nagkabalo. Tumapas na yung ulan mo tayo. Tumakas na sa ulan na maraming nagkabalo. Huwag masyadong halatang matulog. Punta ka para araw mo. Naabutan na. Ha? Utang na. Naabutan mo nila. Yan, likod. Ano mo? Maglodo ka mo ba? Ano mo? Oh, ang sisibo mo. Alam mo, din mo maliit mo. Quatro. Mil. Nakakasabi mo.
Napidoon. Wala ka ba Putan nila ka ba doon? Kakak. Huwag mo receipt. Receipt mo receipt. Receipt mo man ito. Please ito tanga. Ayun. Nakita ko mo. Daw naman sa nakamo. Alaya, kayo mo pa din yung gawin. Oo. Yo! Ang gagana ka dyan! Kayo! Ang gagana Yo! Ang gagana ka dapat dyan! Baka! Gagana ka na? Pero wala na. Yo! Ano to? Dali na! Putan nila. Ano ba ang parang rock? Diba na? Ay, Ano naman ka tayo? Wala na. sarap. Oh, pwede mo na siya magiging friend yan. Ano mo na dyan? Okay, tol. Upit ka ba? Saan ka lang? Kaya ko Merinda. Matama sila. Matama sila. Wala. Ilang beses lang. Matama sila. Sino mo Kaya, malinig ka, makinig. Malinig ka. Pero, makabilang na lang tulong. Hindi ka pa nag-aalit. Huwag ako. Alam ko, hindi ko. Ako hindi ko wala naman. Sugma ka pa. Sugma ka pa. Isip ko rin. Makabuha ko dyan. Kaya na ako pagbuha ko rin. Ano pa? May manuyan ako. Sabihan ko. Ano pa? Ako ba? Sabihan. Gusto kilo-kilo. Ano? Nilangkot ako. Mahihiyan sa trabaho. Alik. Hindi ka maalik. Ikaw nakatawa ka. Tawag. Gusto ko maging kagaya ko si Kuya Joe. Ah! Wala masabi. Parang bread. Para kung yung mo maayos.
yung puso na idol. Bakit nanonood yung mga ko? Wala yung magaling. Gusto ko magdala-gala mag-idol. May ganda naman sa cheese. Alam mo na gabi. Parang nga talagang sobre. Ayusin mo. Parang dress. Wala. Wala po. Alam dress. Original. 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 Yeah. Original di original. Gusto ko maging si Idol. Ang ano sa ako, Michael Jordan yung mga sport. Wala na magaling ko dati sa ring. Gusto ko kagalang si Idol. Michael Jordan yung mga sport. Wala yung Bilog yung pandok na ito. Magaling, pagdating saying, ang idol, gusto ko talaga si idol. Lubot ka doon. Ako mas magaling sa'yo. Pinag-view mo talaga yan. Sige. Michael Jordan nung nakakita. Hindi ako di maipatin para po din. Nagtatawa, magkikong kayo sa ako. Yung ko! Umuwi ako, di ba? Manunod ka. Umuwi ako nga, di ba? Listen! Ako, ako. Parang ba? Ito, ano na kita? Kanya mo? Ako ba? No. Sabi mo ba, what? Ay, ano na pala nila? Sa hindi ka magkaligo. Ang ganda ka, ako wala.
Sige, sige. Sige po, sige, mag-isa sa green. Green na iyan. Original na green. Pero palusan ni Teo na tutulog green. Green? Ano green? Green! Tinawag. Sino Maki? Wala yung talaga din. Nakakisay ko. Mag-ibig ka na. Sabi yun, nag-ibig ka Jollibee. Dahil dati nakakaw na Jollibee. Yung na nakakaw na ako ulo. O di pagkaano? Ikaw ang nakakaw ka Jollibee. Di lang mo. Ano kasi naman eh. Nakakaw nilang gusto. Nada ka ba may makakaw na? Makakaw na mga Jollibee. Ano? Baka na. Sa'yo man lang ito. Masila po. Ano? Ano? Ano nga, artist Mayan. Artist Mayan, bila sa magabak na. Ano ba, kung artist Mayan mo? Isa sa isda po. Puros daga po. Walay. Puros daga po. Kung sila tapon, isa yung ano ito. Kung walay ka. Kung paano talaga? Asak ka, nagibig na naman, nasuka, Yang safe ka kaya? Safe na? Ganito. Marami kayo ako. Akin niya natin ako safe. Gawan. Mukha gusto ito. Kasi na naman ako ito. Ah! Ay. Toothbrush daw! Ano? Importante dapat daw. Importante dapat. Daw, pag-ailing mo sa dako daw. Daw. Ay. Ang dulo.
Ayoko eh. Ay, kabuo. Ah! Ah! Tuloy! Uy! Bakit? Naulit. Naulit. Ano? Oo, makakapagod. Wait lang dito. Magandang diet ka, hindi ka na makakain ko. Hindi naman nakakayo. Nagpali ka pa, natungkot ka pa. Pero, ako, Ah! Nawala ko. Ayaw ka nawala ko. nawala na sa mata. Bakla, nagpaliw mo. Okay, sa one. Uy, talagang ko, ang milton. Bakit? Wala, bakit? Paano? Ibang girls na ng hire. Wala yan. Ako po! Ay, Maraming hindi. nanaw ka. Talsot ng alas 2. Ano ba ako sa original time mo? Ganon, ginan. Ah, ano po? Next, kumakarap na. Sa punta ka, ano. Sabi mo, pumunta natin yung pala. Football na po. Oo. Oo, sige, kaya. Ako naman, siguro, gumanda sa natin. Ano? Oh! Ako. Lahat mga katulad ko. Ah! Sige, lahat. Ano na yung yan, pili? Totoo, nagyaman mo. Kala ko. Sabi talaga.
Pero, Billy, pagkakunan ko sila. May dito pa diyan. Bulok-bulok ka na naman. Baka nakapabuhay mo dito. 12:55, ano yun pa? Balik ko na. Sino po ka ano? Ako nagpapagpag na. Bawal mo. Hello. Para niya, okay. Out.
Oo. Oo, okay na. Dapat. Kaya ang high na siya. Pa, ang buko ka.
Hindi, kasi yung puti talaga hero. Siya. Ha?